Hello guys! Welcome to Kadev Tips. Kung bago ka pa lang sa aking channel, my name is Ron and I'm here para magbigay po sa inyo ng tips at step-by-step tutorials all about computer programming. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell kung ikaw ay nais matuto ng computer programming para lagi kang updated at ma-notify ka na rin sa mga videos na ina-upload ko. Pero bago po tayo magsimula, disclaimer po muna. For today's video guys, ang ituturo ko sa inyo is kung paano gumawa ng isang Windows application using VB.NET. First, ano ba yung VB.NET? VB.NET or Visual Basic.NET sa madaling salita guys, isa siyang programming tools na ginagamit para makagawa tayo o makapag-develop tayo ng isang Windows application. Ano naman yung Windows application? Windows application guys, ito yung mga application na nagra-run sa Windows Server or Windows Operating System. For example guys, ito pong PC or laptop na gamit ko, ako po ay naka-Windows OS. So lahat po ng mga application na ito na nakikita nyo, ay lahat po yan ay Windows application. Isa pa guys, sa maibibigay ko sa inyong example ng isang Windows application ay ang POS system. Ano ba si POS system? Sa mga hindi nakakaalam guys, ang POS system usually, ayan po yung nakikita natin sa mga cashier section, sa mga grocery store, restaurant, or fast food chain once na magbabayad na tayo. Ayan yung mga ginagamit ng mga kahera or cashier para i-scan yung mga pinamili natin. Ano ba yung gamit ni POS? A POS or point of sale system is a device that is used to process transactions by retail customers. Di ba kung mapapansin nyo guys, ang ginagawa lang ni cashier ay ini-scan or ini-input lang nila yung mga pinamili natin sa kanilang POS. Then si POS, automatic na niyang i-compute lahat kung magkano yung total amount na dapat nating bayaran. Pati mga discount natin, kung meron man like senior discount or any other discounts, automatic nang nade-deduct doon sa total amount. Sa pamamagitan ng POS guys, di ba, napapadali yung transaction sa mga customer dahil automatic na lahat nakukompute ni POS. So imagine guys, ang sa isang grocery store di sila gumagamit ng POS system. Manual lahat ang magiging computation. Ano sa tingin mo yung mangyayari? Yes, tama. Sobrang tagal ng magiging transactions at hahaba ang pila, kaya maraming customer ang magagalit. Kaya napaka-helpful guys ng POS sa atin. Na-curious ka na ba kung paano ginagawa ang POS? If yes, tapusin mo itong video na ito at ituturo ko sa iyo step by step kung paano ba ito ginagawa. Okay, let's start! Hello guys! Para makagawa tayo ng isang Windows application or POS system, ito po yung application na kailangan natin. In my case po, Visual Studio 2015 yung naka-install sa akin. Pero pwede po kayong gumamit ng mga ibang version, 2008, 2014, 2019. Depende po kung ano po yung available sa inyo. So pwede po kayong mag-download sa Google para magkaroon po kayo ng application na ito. So kung meron na po kayo naka-install, open lang po natin. Once na ma-open nyo na po ang Visual Studio, so ito po yung makikita nyo. Ito po yung kanyang user interface. Then dito sa taas, ito po yung menu bar. So nandyan yung file kung saan natin isi-save yung ating project, file, view. Hindi ko na po muna masyadong i-explain to kasi medyo marami to. Pero later on po, dadaanan natin lahat yan. Then dito po, makikita nyo. Dito sa recent, dito nyo makikita yung lahat ng mga previous projects po na ginawa nyo. So dito yung lalabas. So, para makapag-create tayo ng bagong project o yung POS system na gagawin natin, so click lang po natin yung new project. Okay, so may magpa-pop up na window. So dito po makikita nyo sa left side, ito po yung mga programming language na pwede natin gamitin. Or kung mag-create ka ng isang application. C#, C++, Python, JavaScript. So ayan po yung mga different
programming languages na pwede nating gamitin para makapag-create ng isang application. Pero ngayon po, gagamitin natin ay ang VB.NET. So, click mo lang po yung Visual Basic, then Windows, then Windows Form Application, then create po tayo ng name, project name natin. So, sabihin natin POS System. Since POS System po ang ating gagawin. Then kapag na-enter nyo na po yung inyong project name, click OK lang po. So ito na po yung UI ng VB.NET. So dito na po tayo mag-create or magde-design ng ating application, ng ating POS system. So i-familiarize ko lang kayo dito sa UI niya. Ito po sa taas, ito yung kanyang menu bar. Then dito sa left side, so makikita nyo yung toolbox. Toolbox ay yung mga objects na gagamitin natin para makapag-create tayo ng application. Ito lang i-open natin, yung mga command controls. So, ayan kasi yung usually na lagi natin gagamitin, yung mga objects na yan, like button, label. For example guys, pagka-open nyo ng application, pula itong toolbox na ito. Hindi nyo nakikita sa inyong Visual Studio or VB.NET. Sa ibang application, naka-hide lang to eh. Para po makita yan, so ganito lang pong gawin nyo. So, i-hide ko lang po muna. Okay, para lumabas yung toolbox, click lang natin itong view. Then, itong toolbox. Or ang shortcut key na Ctrl-Alt-X. So, click lang natin. So, yun. So, lalabas na siya ulit. Next, dito sa right side, same thing lang po kapag hindi nyo siya nakikita. Solution Explorer. Click mo lang din tong view, then Solution Explorer. Solution Explorer. Where? Okay, dito po. Ito po, Solution Explorer. Then dito sa Solution Explorer, dito natin makikita yung ating project. So yung project name natin nilagay kanina is POS System. Then next naman is yung properties. So later on, i-explain ko din po kung para saan po itong properties. Then ito guys, yung sa gitna, nakikita nyo, ito yung form designer na tinatawag. Dito po tayo magde-design ng ating application. So for example, mag-add tayo ng label or text. Dito po merong dalawang way para makapag-add tayo ng text dito sa ating designer. Pwede nating i-drag. Okay? Kung saan po natin gustong ilagay. Or, delete muna natin. Or, simply double-click. Ayan po. So, automatic na siya mapupunta dito sa ating designer. Ngayon po, ang nakikita nyo is, ang nakalagay na text is label 1. So, ayan po kasi yung default niya na name and text. So, para palitan po yan, click mo lang itong label. Then, punta tayo dito sa properties niya. Then, hanapin nyo yung text. Pwede mo siyang isort kung alphabetical ba siya or by category. So, depende po sa inyo. Pero, ang ma-advise ko po is, mas madali kasi siyang gamitin kung naka-alphabetical siya o mas madali siyang hanapin. So, papalitan natin yung text na label 1. Ito. So, palitan natin halimbawa ng POS System. Since ayun naman yung project na gagawin natin. So, yan. So, meron na tayong POS System na na-text na nakalagay. Ngayon, pwede natin yung palakihan o palitan ng font. So, para gawin yon, click lang natin ulit yung label na to. Then, punta tayo sa font. Hanapin natin tong font. Okay, click lang natin tong tatlong dot. Yung nasa gilid. Okay, so kayo nang bahala dito kung anong gusto nyong font. Ito po yung gusto kong gamitin. Then, kung anong gusto nyong font style, bold, and then size ng text. Okay. Kung okay na po kayo dyan, click mo lang po yung okay. So, yan. Automatic siyang magbabago. Okay? Ngayon, try natin i-run tong system. Kung ano yung magiging itsura niya. To run our application, click mo lang po itong start. Button na to na may icon na triangle na green. Tingnan natin kung ano yung lalabas. Okay? So, ito na siya. Ito na yung application na ginawa natin. Kung mapapansin nyo po kung ano yung ilagay nyo doon sa form designer natin, ayun din po yung magpapakita sa ating system. Okay, so back lang natin ulit. Try natin siyang palitan ng kulay. Yung POS system. Halimbawa, palitan ng color blue. So dito, yung for color, click lang natin to. Then yung drop down. Then dito, so pwede ka nang mamili. Depende kung anong kulay yung gusto mong gamitin. For example, sa akin ay blue. So yan. So nagbago na yung kulay niya. So try natin i-run ulit. Kung ano yung lalabas. Start.
Okay? So, automatic siya kung ano yung in-update mo doon sa form designer ay hindi yung makikita natin once na-run na natin yung program. So guys, meron pa isang way no, para i-run ang ating application. Simply click F5 sa keyboard natin, then magra-run na yung ating application. Okay? Then, try naman natin ngayong mag-add ulit ng iba pang object. For example, label. Try nating mag-add din ng text box. Text box, okay? Now guys, kung halimbawa maglalagay kayo ng maraming label or text box, pwede nyo itong i-highlight. Then, copy, Ctrl C, then Ctrl V to paste para mas mabilis na yung paglagay natin ng mga object na ating gagamitin. For example, kailangan natin yung 5. So guys, sa post system na gagamitin natin, no? For example, meron tayong chicken. Change natin yung text. Gawin natin chicken. Okay. Then next, isa post na gagawin natin, meron tayong rice. Then spaghetti. Next, fries. Then soft drinks. Soft drinks. Pag pipili tayo ng soft drinks, so dapat meron choices, no? Kung Coke, Royal, or Sprite. So maglagay tayo ng choices. For example, itong kailangan natin itong radio button. O drag natin. Yan. So meron na tayong radio button. So, mag-add lang tayo ng 2 pa. Okay? So, same thing. Kung gusto mo palitan ng text, punta lang kayo sa properties niya. Click mo tong radio button na 1. Then, palitan natin ng Coke. Then, palitan natin ng Sprite. Oh, mali. Then, Royal. Okay? Then, mag-add tayo ng checkbox. Ng combo box. So, ito naman para to dun sa sizes. Kung anong bang size yung gusto natin dito sa soft drinks. Small, medium, or large. So, copy tayo ng isa pang label. Pangalanan natin. Pagka natin yung text ng size. Okay, so unti-unti na nabubuo yung ating post, guys. So, try natin i-run ulit. Start. Okay. So, yun yung nag-itsura ng ating post, guys, no? Meron tayong text box dito. Then, meron tayong radio button. Then, dito sa size, so mapapansin nyo, so wala siyang laman. So, paano natin siya lalagyan ng laman? Magkakaroon ng list dun sa drop down. So, para gawin yon, click mo lang tong combo box, no? Then, hanapin natin yung items. Itong items. So, click mo lang tong 3 dot. Then type mo na dito kung ano yung gusto mong choices do sa sizes o do sa drop down na gusto mo, kung ano yung gusto mo makita doon. For example, sa akin, small, medium, and large. So, ayun yung pagpipilian nila sa soft drinks. Okay? Natin okay. Tingnan natin kung nagkaroon na ito ng choices, yung ating size. So, meron na siya ngayon choices, small, medium, or large. Pero mapapansin nyo guys, no, itong combo box natin, no, so, natatypean siya. So, dapat dito hindi. Palitan natin yung text box natin na dapat hindi siya na-i-inputan ng text ng kahit ano. Para gawin yon, click mo lang ulit yung combo box. Then, hanapin natin sa properties yung drop down style. So, gawin natin drop down list. Okay? Save natin. Then, try natin i-run ulit. Tingnan natin kung nagbago talaga siya. Okay? So, nakita nyo guys ngayon, hindi na tayo pwede mag-type ng kahit na ano. So, hindi na siya typeable. So, may million lang siya kung ano yung nasa choices. Small or medium or large. Then ito guys, mapapansin nyo kapag nilaran natin yung ating application, kung saan siya pumupunta. Dito. So, try natin ulit. Tingnan natin ulit yung start. So, diba? Saan siya lumalabas. So, para i-fix natin siya, gusto ko sa gitna lang siya lalabas lagi. So, click mo lang tong form. Then, punta ka dito sa properties. Properties ng form. Make sure na naklik mo itong form, para malaman yon kung anong object yung nakaklik, dito mo siya malalaman. Yung form man. So, form. Then, punta tayo dito sa start position. So, gusto ko sa center screen lang. So, try natin. Okay?
So, may papansin nyo guys, nasa gitna na siya, no? So, kahit ilang beses mo siya i-run, laging dyan lang siya sa gitna pupunta. So, para hindi na siya nandito or nandito. Okay, yan yung default niya. Then ngayon guys, lagyan natin ng price itong mga item natin. Copy lang natin ulit yung text, then paste. Then, lagyan natin dito. For example, ang ating chicken is 80 pesos. For example lang, okay? Copy lang ulit natin ng marami, okay? So, para lagay natin sa isa. Oops, sumobra. So, delete na natin itong isa. Pagyan natin itong sa rice. For example, ang rice natin is 35 pesos. Then, spaghetti, gawin natin 55 pesos. Next, yung price natin, gawin natin 60 pesos. And sa soft drinks, gawin natin 30. Okay, usog lang natin ng konti. So, highlights mo lang siya ulit. Then, drag mo lang. Yan. Then, mag-add tayo dito tayo sa containers. Mag-add tayo ng group box para gumanda yung design natin. Okay, double click or drag. So, try natin palakihin. Then, palitan natin yung text ng group box. Palitan natin ng order basket. Okay. Para saan ba tong group box na nilagay ko? Dito natin papalabasin yung total amount kung ilan man yung ilagay natin dito. For example, itong mga to. Copy lang natin to. Then, paste natin dito sa loob. Okay. So, lagyan lang natin to ng header. For example, item. Then, lagay tayo isa pang label. Lagay natin dito ang quantity. Then, next, copy natin ulit to. Yung buo. Kasi kailangan natin yan. Then, itong text, palitan natin ng amount. Papalakihin lang natin ng konti itong ating form. Ngayon naman guys, mag-add naman tayo ng button. So, double click. So, ito na ngayon siya, yung ating button. Palakihin lang natin. Okay, so palitan natin yung text. Add to basket. Then dito, mag-add tayo ulit ng isa pang button. Submit order. So, ngayon guys, malapit na nating matapos yung design ng ating POS system. So, try natin i-run ulit. Tingnan natin kung anong magiging itsura niya. So, yan guys. So, meron na tayong POS system. For example, may customer, then nag-order siya ng dalawang chicken, dalawang rice, sabihin natin dalawa. Then, soft drinks, for example, Coke, then medium. So, ngayon guys, anong mangyayari kapag, for example, kinalik natin itong add to basket? Pag kinalik natin itong add to basket, automatic dapat siya magkakaroon dito dito sa order basket natin, makukompute niya yung total amount nitong mga to. For example, 2 chicken, 2. So, magiging, yung amount niya is 160. Next, 235, dalawang rice, so 70 pesos. Then, spaghetti, 255, so 110. Oh. The next yung price, dalawang price. So, meron yung 120 pesos. Then, sa Coke, isa lang. So, 30 pesos lang. So, meron tayong kulang guys. So, meron akong hindi nailagay. So, click muna natin. So, maglagay tayo dito ng in total amount. Total amount. Okay, so palakihin lang natin to ng konti. Yung kanyang font. Bold, 14. Okay. Then, ito rin text. So, paano pa natin ito palakihin? So, same lang yung font. Gawin lang din nating bold, then 14. Okay, so yan. So, same na sila. Okay, so try natin ulit i-run. So, try natin ulit. Coke, then medium, o kahit ano. Then 2, 1, 80, 160. Isang rice, 70 pesos. Spaghetti, 110. Ngayon lang po guys na minamanual ko pa lang kasi hindi pa naman tayo nagko-coding. So, pure design pa lang tayo. So, wala pang automation. Papakita ko lang sa inyo kung paano ba dapat yung magiging behavior ng ating POS system once na in-automate natin to. Once na kinilik natin tong add to basket na button. So, ganito yung mangyayari. So, yung price, dalawa.
60 pesos isa, so 120. Yung soft drinks, 30 pesos. So, try natin i-plus yan. Gamit tayo ng calculator. Okay. 160 plus 70 plus 110 plus 120 plus 30. Total of 490 pesos. Ganyan yung magiging itsura nung ating POS. So, pagka-add to basket, ganito yung magiging itsura ng ating order basket. Then, automatic niyang i-compute yung total amount. Okay? So, balik tayo ulit. I-close lang muna natin. So, meron pa ako isa pang tuturo sa inyo. So, paano natin siya lalagyan ng picture or ng image. For example, yung chicken or yung rice. Para mas maganda naman siya tignan. On my part, no, meron na po akong na-download na mga image. Kaya po, depende po sa inyo kung ano pong image ang inyong gagamitin. Usog lang natin to para magkasya. Okay. So, para makapag-add tayo ng image, ang kailangan nating objects ay ang picture box. Lagay natin dito sa chicken. Okay. So, makikita nyo na plain lang siya, no? Wala siyang image. So, para lagyan ng image, so palitan yung image niya, click mo lang natin tong picture box. Then, punta tayo sa properties niya na image. Okay. So, click lang natin yung tatlong dot. Then, click natin tong local source. Then, import. Hanapin niyo po kung saan nakalagay o kung saan nakasave yung inyong mga photos. Sa akin, nandito sa pictures, image, okay? So, ngayon, ang nilalagyan natin ng image ay ang chicken. So, click natin tong chicken. Okay? Then, okay ulit. Wala nangyari, no? Pero meron yan. Ang nangyari po kasi dyan, sobrang laki ng image, hindi siya nagpipit dun sa ating picture box kasi maliit lang yung picture box natin. Pag nilakyan po natin yan. So, makikita natin yung ating chicken. Paano siya magkakasya ngayon dito sa picture box natin? Na ganyan lang kalaki. Okay, so para gawin yon, click lang natin itong picture box. Then punta tayo sa properties. Then hanapin natin yung size mode. Yung size mode niya. So naka-normal. Palitan lang natin siya ng stretch image. Okay, so yun. So para mag-stretch yung image niya dun sa picture box. Try natin palakihan lang. O yan. Okay na. So, try naman natin mag-add nung image para sa rice. Copy na lang natin to para mabilis. Then, palitan natin yung image. Click lang natin ulit to. Then, image. Okay. So, import lang tayo ulit. And click natin yung rice. Open. Then, okay. So, yan. So, meron na rin tayong rice. So, gawin lang natin ulit. Then, palitan ng image na. Okay. So, click lang natin para rice. Image, import, then rice. Rice. Okay, then next. Next. Okay, next. Okay, so try natin i-run ulit para makita natin yung changes na ginawa natin. Okay. Yun guys. So, makikita nyo, tapos na yung ating POS system. So, pwede na tayo mag-type kung ilang quantity, yung order natin, then kung anong soft drinks, then yung size, then add to basket. So, dahil wala pa tayong codings na ginagawa, so hindi pa siya mag-automatic. Pero dapat, no, pagka in-automate natin siya, ganito yung lalabas. So, chicken natin, 1, then 80 pesos. 2 pesos, 3, then 5, 1, then price last already, then 21, 3 pesos, then 80 plus 70 plus 1, 80 plus 70 plus 165, plus 70 plus 30 plus 165. So, yun na guys, no, ayun na yung final output ng ating POS system o yung design ng ating POS system. So, X lang natin ulit. Then, kayo na bahala guys. Kung gusto nyo pong dagdagan yung design niya, palitan yung kulay. Naturo ko na po sa inyo paano yung basic na paggawa ng POS. Okay? Sa next video ko guys, no, doon ko naman ituturo kung paano natin siya i-automate. I-automate na natin yung ating POS system. Kaya make sure na nakasubscribe ka sa aking YouTube channel and pahit na rin ang notification bell para ma-notify kita sa next videos ko sa part 2 ng ating tutorial. At sana po, no, meron po kayo natutunan for today's video. Thank you and see you on my next videos.